Good morning! Sorry sa bahay ng kapitan namin. Nag-aantay ng bus. Number ka ba doon, Mike? Happy birthday, kuya! Yung mga gamit namin, yung Sinatsu, Pia, mga barangay. Ayan si kapitan namin. Tama, kapitan, di ba? Kapitan. Barangay. Paswimming ng barangay. Hi, Sheena! Miray! Uy! Miray! Mga Hokage to. Ay, patay na din. Ay, patay na. Ayun, hindi na ako sumama si Froggy. Nasing bantay sa bahay eh. Ha? May dalang shit sumama yung may hanso. Oh? Ay, Natsyong kalbo. Natchoy! Kalalbo na pala si Natchoy oh. Parang pag lang ah. Pag. Pag may humingi ng pagkain, kaulan mo ha. Bantay. Kabiti lang naman kami guys. Ayun. Ano may tsura ko? Parang kababangan ko palang. Oh, yabang. Matangka daw siya. Nagwapo ba ba? Ay, kapal mo. Papa. Wala bunso. Ayan, ito na yung bus namin. Oh, karga-karga na. Pasok na, bahala kayo dyan, wag karga. Takas eh, no? Shit! Ano ba number set? Wala pa set sa ito. Unahan para hindi masuka. Binigay sa akin nung taga-palengke. Patong ko lang daw dito. Ubus to sa akin. Sarap oh. Kaya nagkakagulo na sila dyan. Maluwag tayo dito, no? Kami mga inaantay pa. Ano kaya to? Sarap oh. Oo nga eh. Tara! Iwanan natin yan. Ayan, siksikan sila doon sa 5 bus na panis eh. May excited kasi. Yes, baby! No! Malulupat. Walang dalang charger. Touchdown. Ternate. Beach Resort. Ayun, di nakapagpabuksan eh. Cavite de Boracay. Swimming. Mamaya na, wala pa tayong cottage. Ayaw cottage! Sinatsu! Ulululo. Ay, isang barangay eh. Anim na bus. Libre lang? Kumuha kami ng room. Kasi cottage lang eh. Day trip lang naman maghapon. Kaso, puro halo-halo. Alam niyo na, syempre. So, kailangan din ng privacy kahit na barangay outing, ganon. Wait lang kuya, sige. Sunod kami sa'yo. Check muna kung okay. May available doon, sana. Aircon na kasi malayo doon sa mga pagkain. Kasi yung pagkain namin nandun eh. Yung mga doon, okay na. May na yun? Nakuha na yun. Sige, kunin na namin to. Mami, nasan yung sa kasa ko. Ito na. Sabi tayo sa taas. Ha? Pero pwedeng iwan na mga bagets dito. Kulit eh. Marami-rami uubusin nyo, Toto ah. Nakaamoy ako ng bulalo ah. Mukhang may bulalo. Tata. Ha? Okay na po ma. Okay na, thank you. Pasok na yung mga gamit niya. Ay, matutulog ako. Korak. Tulog na lang. Tulog na lang tayo. Tulugan. Nacho boy! Asan ka, Nacho boy? Alam mo yung tawag sa ganito. Naburakay diri. Naburakay. Nasinsod kami ng Cavite de Boracay. Naburakay daw kami kasi expected is Cavite de Boracay, diba? Ang bagsak dito. Hindi, may shooting kasi ata dun sa resort. So, ayun. Kaya na to. Makita ng buong mundo ang bench body ko.
Pasok mo mama yung baby mo ha. Pag matutulog ha. Natsuki! Uy, no! Uy naman. Nandun na. Nandun na, nagsiswimming na mga apo mo. Meron na yun si Jaco. Kaya wag na. Apo! Ayun na, mga apo mo. Kain tayo guys. Ayan. 8:08 na. Let's eat. So, ito na. Oo. Tayo manginain na. Di pa ako nagbe-breakfast eh. Nahati tuloy. Doon yung kabilang ano ng barangay eh. Hindi kasi sila nagpabook. Parang ayun. Sabi ko dapat nagpabook sila para ano, sana masaya. Oo, pwede naman. Let's eat. Ayun. Si Kulokoy ayaw mag-ano eh. Nandun na. Alam niyo naman niya kapag katubig. Hindi ko alam kung Shoko yan o si Rene. Uy, bantayan mo yung mamaya bunso pagkakain mo. Ikaw na naman. Kita nyo ako nandun na. Mambababae ka na naman eh. Mapanood dyan eh, ano. Uy, kapal talaga na magmumukha nito. Jowa mo. Hindi kapitana. Yari tayo. Gutom ang bata. Ah? Meron pa? Coke pa. Ito, ang gusto mo ko, Coke? O yung ano? Coke. Dalawang kutsarain mo na lang anak. Wala tayong dalang fork eh. Coke. Ang sarap mag-swimming! Yeah! Ang sarap mag-swimming sa higaan! Kaloka! Pumunta rito para humiga. Ayoko ang init pa guys. Ang hirap magpaputi no. Charot lang. Ayun. Nag-iihaw-ihaw na. Dami naman nila dyan eh. Kasama kami dito. Ano pangalan mo? Hi, baby. O, bakit gumising? Cindy. Ayun, may baby siya. Kasi yung baby mo. Hi! Nag-swimming na ikaw? Princess? Swimming na ikaw, Siya ba yung princess? pinadadapa doon kanina? Oo. Nag-swimming na yung mga bagets. Naka, walang kasawaan. Isa ulit. Ito lang kami. Ay, tatawa siya. Borlog. Meat yan, di yan tinapa. Oo nga yung meat yan, di yan tinapa. Floss, tatawag dyan yung meat floss. Pero hindi yan tinapa. Ano yan? Kingitay nga no? Sarap Sa atin eh. yan eh. Oo nga. Ano kaya to? Manginain na lang tayo. That's it guys. Puro kain na lang gagawin natin dito. Sabi ni mama nga, di ba yung mga ano na? Ay, si mama ba bumili niyan? Papa, Saan niya binili yan? ewan ko. Oh. Sabi ni mama, ba't ka bumili ng tinapay tapos binudbura ng basura? Basura. Si mama eh no? Ay, tinapa daw. Yung pinagbaluto ng tinapay. Si mama eh no? Sarap. Whole sumbuo. Kinuha mo. Gutumin din na. Ikaw gumawa ng sasawan? Drummers. Kain tayo guys. Puro lalakain. Sabi nyo na, busog na kami. Puro pagkain yung ano. Napakita. Ayun, tingnan nyo naman. Ang init-init eh. Kaya, no way na mag-ano ko dyan guys. Mag-tampisaw. Hirap-hirap pa puti eh. Kain. Presko na oh. Mukhang uulan eh. 12:52 pa lang. Swimming ka rin? Hindi. Bakit ka may ganito? Eh, syempre. Mainit eh. Natu! Mami, si Natu! Saan? Dali mo tayo sinatsa. Sige, walang kapaguran na bata. Ha? Chuboy! Ay, chuboy, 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 chuboy! Chuboy! Saka na! Dito, dali! Ay, dito! Let's go! Enjoy sila oh. Wow! Beach body si Arnel! Beach body! Ah, maganda rin pala.
Si Buntis, oh. Ganda ni Buntis. Lusong na! Lusong na! Pangit nga sa ano, yung nag-iisa ro. Ayan ang beach body, oh. Masarap-sarap dito, no? Dali na, Chubay! Woo! Hanggang paano lang ang pwede natin basahin. Ay! May tilapia ako nakita, patay. Ayun, oh. Yak. Oh my God, yung anak ko. Lumalakas yung alon. Chris! Chris! Batang ko. Ah! Sorry. Chris! Diyos ko po, naku! Punta kami doon sa batuhan. Nandun si Kalokoy tsaka si Papin. At tsaka si Kuya Peter. Dog! Pamigay ka na, Tsuboy. Batuhan pala din eh. Ay! Aray ko! Lakas ng alon. Ha? Piling! Ang buntis. Ay, ganda dito. Trespassing na tayo dito. Ibang resort na to eh. Yeah! Hi kuya! Happy birthday kuya! Hoy! Ayun! Sino na yung inano nila? Tinapunan nila. Yeah! Ganda pala dito eh. Kulokoy oh. Wala ka! Sino na tinapunan nyo? Sunod si Michael. Halang hirap niya. Papasok yan sa ano nyo. Mga singit-singit nyo. Hi, babe. Hi, anong ginawa mo anak? Hinintay ko ng tubig na pumunta dito. Sandcastle? Hindi mo pupuno ng tubig yan. Ang tagal nga ng monster wave eh. Mas, tara picture tayo doon. Nandun sila Tita Diana. Papi! Oh! Sige pa! Ayaw pa! Oy, si Natsu! Baka maanad! Uy! Ang kulit lang eh. Chuboy! Yung dala Chuboy! Ayan na Chuboy! Chuboy! Kulit. O, yan na naman yung alon. Ah, wala na. Di na masyadong malakas. Chuboy! Nanginig na si Chuboy. Bebe! Ginaw na ikaw, Chuboy? Ang hirap magpaglaban sa alon. Grabe. Yan si Natsu. Okay, we're ready na. Nakabis na yung mga bagets. Maaga pa eh, pero nagbis na kami ng maaga para hindi punuan. Ano yon?
Ano yung kuya? May na rin si Kianatso. Kuya! Ano yan eh. Kaligo na rin. Chuboy boy! Bakit chuboy boy? Pero masarap na sanang maligo oh. Mana. Kasilaw. Sila papa nag-inom pa yung mga ano. Mga kagawad. Kapitan. Puro yun. Buti hindi sumama si Pagi ko. Ano pa lang eh. 3:12. Sunduin kami ng bus sa alas 5. Pero yun nga, madami na ano, di ba pag malapit ng uwian, siksika na sa ano, or pila na sa paliguan. Kaya nauna na kami. Uwian na! Tata! Tata! Uwian na, tata! Andiyan na yung ano namin, yung bus. Soli ko muna tong susi. Wala nang ano dyan? Ah? Dating upo Chen! Dating upo. Anak! Itong bag mo, kunin mo na. Susuli ko lang tong ano. Wala ka nang naiwan doon? Suli ko lang tong susi. Dala-dala niya pala yung mga Lego niya eh. May lagayan ka na naka. Kanina yung lagayan na yun? Tita. Ayan. Kada yan. Kinilihan ko. Pag umandar na, ano mo na yan ah. Siyempre may uupo dyan. Ito si Kapitan. Maluwag naman dito. Bibili lang si Nene ng ano. Wala pa namang taxi dito. Bibili si Nene ng sorbetes. Kaya kumpleto? Apa. Kasi ano natin dyan, kung saan ka nakasakay, dapat doon talaga. Ako lumipat eh. Ha? Lumipat ka? Dito ako, mas maluwag dito eh. Kapi, yung sinasabi ko siya, Kapi. Ito si Kagawad sa Potala. Hello. Good evening. Ang letter to, F. Thank you. Letter to. Kain tayo guys. Namay-namay. Yay! Kinuha sa akin yan, yung gulo ko eh. Walang ano, walang chocolate kuya. Uy! Ulo, ulo, ulo! Umayos ka! Ulo! Kadayaan itong batang to. Sinuli sa akin bigla. Madaya ka. Tingnan nyo naman. Uwi na. Naubos yung ice cream ni Kuya. Naubos? Ito sa po. Sakay na kaya natin to, lasing to, meron pa ba? Nako, baka naman magsukayan. Baka tayo magbitay, no? Baka tayo magbitay sa amin. Ano kasi? Magbibitay tayo sa amin. Sige, sige. May lasing na ni babae. Anak pa mo, yung pinagtitripan kanina eh. Kap na eh. Ito pala yung ano eh. Ibang kabarangay namin eh. Bandi mo niya. Ilan yung po? 11 person, isang pamilya. Wala ata gustong ano yung makisakay eh. Ayaw nila. Ayaw nila, tara na. Maluwag tayo dito, no? Maluwag yan, no? Mayroon pa po. Meron pa ba? 11 pa yata. 11. Kukulong ako. Ay, gago. Baliw to eh, Peter eh. Kaya pala traffic. May posisyon. Ay hindi, sa gala. Mga prinsesita. Uy, nagagandahan dilag iyan. Traffic na. Dapat kami yung traffic. Sa taas sa palang kami. May horse. Kaya dalhin to. Ito na kami sa tindahan ni Mama. Ayan, mamimitas na naman tong mga bata sa tinda ni Mama. Cup noodles daw. Noodles ka din? Tingnan niyo si Kalokoy nung ano pa, baby pa. Kamukha niya talaga si Onyok. Yung sa ano, ang probinsyano. Mami, ito ba yung PSP natin
ate? Si Tita Winnie mo yan. Ito si Bilab. Ito, sa Red Horse. 80 na ang Red Horse. Iwawa. Lagyan mo din nga niyan si Chris din. Para pagdating doon mamorlog na tayo. Nagutom mo. Gutom mo mga bata. Kain, kain, kain. Dali, tuwi pa tayo. Ang dami namin dadalhin sa ano. Kanin? Sige, sa aso na lang yun. May sting? Meron sting? Wala na. Marami kasi sasama, tapos di naman magsipagsama. Ay, ayoko yan. Royal. Ito. Yung- Yung sa bahay? Ewan ko kay mama. May ano to? Dadali namin sa bayo dito. Ito niya po. Pang ihaw. Dali na. O, sige. Ulam. Ito rin na ipos yung pang ano, barbecue. Ayaw mo na?